Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tasyo. Taong 1968, Victoria, Romblon. Noong mga panahong ito, may isang lalaki sa Romblon na bantog ang pangalan pagdating sa mga taong may karunungan sa lihim na aral. Marami ang nakakakilala dahil sa mga umuugong na istorya ukol sa kanya. Ayon sa mga ito, isang bukod tanging antingero si Tasyo. Sa mura niyang edad, nakamit niya ang rurok ng kapangyarihan nang walang kahit na sinong makakapantay. Nakilala rin siya bilang isang berdugo na hari ng mga anino. Katunayan, walang makapagsabi sa kapangyarihan ni Tasyo dahil lahat ng kanyang mga katunggali hindi na nagkakaroon ng pagkakataon para ikwento ang kanilang mga nakita. Simple at mahilig din siyang maglihim sa tao, kaya kahit marami siyang kakilala, nananatiling sarado ang mga utak nito ukol sa abilidad na meron siya. Ang tanging pinanghahawakan lamang nila ay ang titulo nito bilang hari. Marami ang naging agam-agam ukol sa kung ano ang abilidad niya. Subalit lahat yon, pilit niyang pinabubulaanan. Hamon pa niya sa mga nilalang na nagpapakalat ng maling istorya. Harapin siya ng mga ito para makita nila ang hinahanap nila. Yun nga lang, di na sila makakapagkwento. Gawa ng pagkatapos ng kanilang duelo, magsisilbi na lamang silang alaala. Ang ganoong katapangan ni Tasyo sa kanyang mga salita ang naging daan para humanga ang marami. Ngunit kapalit ng hindi matatawarang kasikatan ay ang anino ng mga nilalang na may lihim na galit sa kanya. At kabilang sa mga ito, ang lahi ng mga gabunang aswang na tinatawag niyang alagram. Isang sinaunang lahi na minsang nanilbihan sa mga unang usbong. Kagaya ni Tasyo, lihim din ang pagkatao ng mga ito. Mahaba rin ang kanilang buhay at hindi sila kumikilos ng grupo. Malimit ang mga alagram ay binubuo lamang ng maliit na bilang sa pugad nila. Taliwas sa mga unang usbong, mas pinipili nitong manirahan sa baryo kumpara sa gubat. Ito ang daan nila para maipakitang wala silang kinakatakutan. Kilala rin ng mga alagram na hindi natitinag sa mga modernong pangontra laban sa mga aswang. Dahil dito, nagkakaroon sila ng lamang sa kahit na sinong taong nagtatangan ng lihim na karunungan. Dagdag pa ni Tasyo na malimit din kung magsimbang mga ito. Pangkaraniwan ang pakikipaghalubilo sa tao at madalas na magkaroon ng maraming kaibigan. Formal at mahusay makisama ang mga alagram na siya namang paraan nila para makakuha ng pagkain na hindi na nangangailangang gumamit ng dahas. Mariinding inilahad ni Tasyo na ang bawat isa sa mga ito katumbas ng 100 gabunang pinagsama-sama. Dahil sa ganoong kaalaman, hindi siya nagpapabasta-basta sa mga baryo. Maging siya man kasi, itinuturing na banta ang mga ito. Ngunit kahit anong iwas niya, nagkukusa talagang lumapit sa kanya ang tadhana. Hindi nagtagal, nalaman ni Tasyo na may nakatira palang alagram sa baryo kung saan siya nanananahan. Ayon sa kanya, aksidenteng pagkakatuklas niya sa mga ito. Maging siya man kasi, hindi talaga inaasahang may ganoong uri ng nilalang sa lugar nila. At kaya niya nalaman ng tungkol dito ay dahil sa isang pagkakamali ng mga alagram. Nagsimula yon unang gabi ng Nobyembre. Papauwi na siya noon mula sa tindahang kanyang pinagbilhan nang makita niya ang mga nilalang na kumakain sa labas ng bahay nito. Magara ang mga kagamitang ginamit, kaya halos aakalain mong espesyal ang nagaganap na salo-salo. Marami rin doong mga taong dumalo, kaya nung mapadaan siya, agad itong pumukaw ng kanyang atensyon. Pagsilay niya sa malaking hapagkainan kung saan naroon ang mga pagkain, nakita niya ang 2 patay na katawan ng tao
na animoy ilang oras nang inihaw sa apoy. Kaswal ito roong nakalagay at walang kahit na sino sa kanilang mga kalugar ang nakapansin nito. May mga antingero rin doong dumalo na walang patid na kumakain ng kanilang kauri. Isang karumal-dumal na bagay ang kanyang nasaksihan at sa mga sandaling ito, pawang iisang nilalang lang ang pumasok sa kanyang isipan. Alam niyang imposible itong magawa ng pangkaraniwang aswang, kaya hindi niya maipagkakaila ang presensya ng alagram. Ilang beses din niyang sinubukang pakiramdaman ng presensya ng mga ito, ngunit sa kasamaang palad, wala siyang napansing kakaiba. At ang ganoong pangyayari, ang mas nagtulak sa kanya na paniwalaan ang kanyang agam-agam. Ilang minuto pa ang lumipas, nang akmang aalis na siya, bigla naman siyang napahinto nang tinawag siya ng isang matandang manggagamot na nakatira sa baryo. Tuwang-tuwa itong lumapit sa kanya. Bit-bit ang platong punong-puno ng karne ng tao. Pagsilay naman niya rito, bilang respeto sa nakatatanda, kampante niya itong hinintay. Hindi naman yung literal na matanda talaga. Bale, lamang lang ito sa kanya ng 3 taon. Kung siya ay 28, yun naman ay 31 anyos na. Tasyo! Tasyo! Dumaan ka muna rito. Nandito kaming lahat. Tamang-tama ang dating mo. May selebrasyon ngayon ditong nagaganap. Hindi ba kilala mo si Aling Amor? Yung mayamang pamilyang pinagsasakahan natin dati? Umuwi na ang anak nila galing Kabugaw. Kaya inimbitan nila ngayon ng lahat na makisama sa kanila. Sige na, Tasyo. Maaga pa naman eh. Tsaka, ayaw mo nun? Makakapagtabi ka ng ulam para bukas? Nang marinig naman ni Tasyo ang sinabi nito, hindi niya maiwasang mapatingin sa looban ng bahay. Mag-iilang minuto na rin kasi niyang pinakikiramdaman ng lugar, ngunit walang kahit nakatiting na presensya ang nasasagap niya. Maya-maya pa, pagsilay naman sa kanya ng babaeng si Amor, ngumiti lang naman ito, kasabay ng pagtaas nito ng hawak niyang baso. Pagkatapos agad naman yung tumalikod at naglakad patungo sa mesang kinaroroonan ng mga handa. Nang masipat naman niya ang ginawa nito, dito na siya nagkaroon ng kutob na maaaring hindi din ito natunugan ang kanyang mga nalalaman. Upang mas magkaroon pa siya ng ideya sa bilang ng mga taong naroon, naglakas loob siyang sumama sa kanyang kaibigan. Entrada pa lang ng bahay, amoy na niya ang mabigat na salot na tanging siya lamang ang nakakaramdam. Binabalot din ng paligid ng itim na hangin na para bang meron itong kaugnayan sa mga engkantasyong pinakawala ng mga alagram. Matapos naman niya itong mapansin, direkta naman siyang tumungo sa kinaroroonan ng kanyang mga kasama. Gustong-gusto niyang pigilan ng mga itong kumain pero maraming sumasaging bagay sa isip niya. Kesyo, magdudulot lang ito ng eskandalo at kung ano-ano pang kaisipan na maaaring sumira sa kanyang balak. Sa halip na kaawaan at subukang tulungan ng mga ito, pikit mata niya yung tinalikuran. Naniniwala siya na ang mga ganoong antingero nakamit na ang kanilang mga pagkatalo. Wala na rin siya sa poder para tulungan pa ang mga ito, kaya magsisilbi na lamang yung sakripisyo para sa naiisip niyang plano. Dahil sa ganun niyang paninindigan, kung kaya't nagkaroon siya ng pagkakataon na makausap ang asawa ni Amor na si Ariestelo. Bagaman abala ito sa kanilang mga bisita, hindi siya nagdalawang isip na lumapit doon para kausapin ito ng normal at pribado. Ipinakita rin niya ang tapang niya sa padre de pamilya upang mawalan ito ng dahilan para hindi siya pansinin. Pagkatitigan naman nilang dalawa, agad naman siyang nakilala ng padre de pamilya, kaya sa halip na talikuran siya nito, ito na ang nagbigay ng hudyat sa kanya para magkausap sila ng pribado. Walang sabi-sabi, agad namang naglakad ang lalaki patungo sa likurang bahagi ng bahay. Kahit may mga kumakausap dito, nakapagtatakang hindi niya yon pinagtutuunan ng pansin.
Maya-maya pa, pagdating naman nila sa likod, napansin niyang biglang tumahimik ang buong paligid. Lahat ng ingay na kanyang naririnig, kusang naglaho sa kanyang pandinig. Maya-maya pa, inabutan siya ni Ariestelo ng lumang bangko habang nagsasalita ito. Ano ang kailangan mo, Tasyo? May hihilingin ka ba? Kung meron, sabihin mo lang. Baka sakaling may maitulong ako sa iyo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang tumayo sabay lakad patungo sa parte ng bahay kung saan nakalatag ang liwanag ng buwan. Pagtayo naman niya rito, ipinakita niya ang mga nagliliwanag na mga mata ng mga nilalang na nagtatago sa kanyang anino. Nang masipat naman ito ng matanda, bigla naman yung napatayo habang dahan-dahang napapaatras. Sa isang kisap mata, pinaramdam na rin ito sa kanyang nakakubli nitong presensya. Paulit-ulit na rin itong tinanong sa kanya ang tungkol sa mga nilalang na kanyang ipinakita. Labis din ang pagtataka nito ukol sa pagkakaroon ng ideya ni Tasyo sa kung sino sila. Sa kasagsagan naman ng namamagitang tensyon, kalmado naman siyang bumalik sa upuan. Matapos niya itong gawin, dito na niya inilahad sa lalaki ang tungkol sa kanyang pakay. Lahi kayo ng Alagram, hindi ba? Huwag kang mag-alala, Ariestelo. Wala akong pagsasabihan ng tungkol dito. Yun nga lang, hindi ko mapapalagpas ang ginawa mo sa aking mga kaibigan. Ngayong nagkaharap na tayo, ituring mo itong deklarasyon ng digmaan sa pagitan ko at sa lahi ninyo. Matagal-tagal na rin ang panahon magmula noong kumilos ako. Mabuti naman, meron na naman ako mapagkakaabalahan. Nang ilahad na niya ang mga nais niya, agad naman siyang tumalikod na parabang isang pangkaraniwang gabunan ang kanyang kaharap. Nagdulot man ito ng pagkainsulto sa hanay ni Ariestelo, alam ni Tasyo na hindi niya na yun problema. Nasisiguro rin niyang dahil sa ginawa niya, hahangarin nitong makuha ang buhay niya. Ilang minuto pa ang lumipas. Paglabas naman niya sa tahanan nito, direkta naman siyang naglakad pabalik sa kanyang pamamahay. Magmula noon, hindi na muna siya bumalik ng baryo. Hinayaan niyang mauna ng kumilos ang mga Alagram nang sa gayoy maging kapanapanabik ang mga susunod na pangyayari. Sa loob ng isang linggo, naging tahimik ang lugar niya. Walang kahit na anong nagpaparamdam, maliban sa tagapagmasid ng mga kaibigan niyang antingero. Ngunit sa kabila nito, hindi siya gaanong nagpakakampante. Alam niya kasing lahat ng mga kaibigan niya sa baryo ay kanya na ring kalaban. Paglipas naman ng mga linggong yon, paisa-isa nang bumisita sa kanya ang mga manggagamot sa baryo. Nang masipat naman niya ang mga ito, agad naman niya yung pinapasok na parabang wala siyang kaalam-alam sa mga masasama nitong binabalak laban sa kanya. Matapos ang ilang oras nilang pag-uusap, dito na ito nagsimulang humingi sa kanya ng mga halamang panlunas. Kagaya ng dati, hinayaan lang naman niya itong kumuha. Subalit habang naglilibot ito sa kanyang taniman, may napansin siyang mga butil na pasimple nitong binibitawan. Dahil sa kanyang natuklasan, agad naman niya yung kinumpronta ukol dito. Babala niya sa mga kaibigan niya, isang walang kapatawarang kasalanan ang pagiging traidor. Mariin din niyang inilahad na hindi siya magbibigay ng awa sa sino mang gumagawa nito sa kanya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla naman silang tumigil sa pagkuha ng mga dahon. May hinahon itong humarap sa kanya para magtanong ukol sa mga bagay na kanyang sinabi. Dagdag pa nito na walang traidor sa kanila, kaya walang dahilan para magbigay siya ng babala. Ngunit pagkarinig niya sa sinabi nito, napangisi lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Talaga ba? Ikaw, hindi mo ba nakikita ang sarili mo na magtatraidor sa iyong mga kasama? Huwag ako.
dahil alam ko ang kulay ng buto mo. Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, sa hindi inaasahang pagkakataon, nakita niya na humugot ng punyal ang kaibigan niyang manggagamot. Unti-unti na rin yung umangil habang nangingitim ang mga mata nito. Hindi lang yon, bumuka na rin ang sa may bandang lalamunan nito na parabang itong pangunahing bibig ng nilalang na pasimpleng naitanim dito ng alagram. Pagsugod naman ng kanyang kaibigan, agad naman silang nagpang-abot hanggang sa dito na siya nagdesisyong ihipan ito ng pamako at tigalpo. Ngunit sa kasamaang palad, hindi pa pala nalalason ang mga karga nito, kaya lahat ng usal na binitawan niya na natiling walang epekto. Ito rin ang naging daan ng manggagamot upang magawa niyang malapitan si Tasyo, dahilan para mapilitan naman ang isang nilalang na nagtatago sa katawan nito na lumabas. Sa isang kisap mata, tumarak sa katawan nito ang itim na sandata bago ito tuluyang bumalik sa dimensyong nilikha niya gamit ang kanyang sariling anino. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, maging ang manggagamot man, walang kaide-ideya sa kung anong tumagos sa kanyang katawan. Kalaunan, bigla na lamang itong bumagsak sa lupa kasabay ng pagsama ng pakiramdam nito. Kahit naliligo na yon sa sarili nitong dugo, nakapagtatakang nakatuon pa rin ang kanyang wisyo sa pagsuka ng kung anong bagay na nasa loob ng sistema niya. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ring bumulwak sa kanyang bibig ang mga bilog-bilog na karne na ubod ng baho. Ang amoy nito, parang tingang na tuyo na matagal nang nakakapit sa ngipin. Sa sobrang sulasok ng amoy, napilitan na rin siyang umatras habang pinagmamasdan nito. Maya-maya pa, dito na rin lumabas ang itim na sisiw na may itim ding balahibo. Medyo may kalakihan na rin ito, kaya nung maisuka ito ng kaibigan niya, na kaya pa nitong tumakbo. Ngunit ilang metro mula sa pinanggalingan nito, bigla na lamang yung namatay. Nang masikatan din ito ng araw, para itong bangkay ng dagang 1 linggo nang naaagnas. Kagaya ng isinuka ng kaibigan niya, napakabaho rin ng yanggaw na lumabas. Matapos naman ang pangyayari, pilit namang humingi ng tulong ang manggagamot. Ayon dito, matutulungan na sana siya ni Tasyo dahil sa wala na ang yanggaw sa kanyang katawan. Dagdag pa nito na, hinding-hindi siya mamamatay sa ganoong pinsala, lalo na't marami siyang tangang mutya. Ngunit, nang marinig naman niya ang sinabi ng manggagamot, agad naman niya yung nilapitan habang binubulungan ng alagram na nagmamay-ari sa yanggaw na nakain mo. Pasensya ka na, pero wala na akong magagawa. May natitira ka pang minuto, kaya kung ako sa'yo, ituon mo to sa pagdarasal para sa kapatawaran ng iyong mga kasalanan. Sige na kapatid, maging matapang ka. Magkita-kita na lang tayo sa kabilang buhay. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hindi na yon nagdalawang isip na sumunod. 2 minuto pa ang lumipas, kagaya ng inaasahan, binawian ito ng buhay. Masakit man yun para sa kanya, walang emosyon niya itong dinala sa mga naiwan nitong pamilya. Pagsilay naman ng mga kamag-anak nito sa labi, agad namang bumuhos ang kanilang pagdadalamhati. Kahit napakasakit para sa kanila na makita ang ganun itong kalagayan, iniwasan nilang pagbuntungan ng sisi itong si Tasyo. Alam kasi nila kung ano ito sa kanilang yumaong kadugo, kaya sigurado silang hindi ito ang salarin sa pagkawala nito. Matapos ang mga pangyayari, agad naman siyang bumalik sa kanyang pamamahay. Inaasahan niyang ito pa lang ang simula ng lahat, kaya matalino niyang pinaghandaan ang mga sumunod na araw. Pagsapit naman ng gabi, muling tumahimik ang paligid. Subalit sa kabila nito, matyaga siyang naghintay sa labas ng bahay para salubungin ang pagdating ng kanyang mga kapatid. Inaasahan din niyang purong mga alipin na ito ng mga alagram,
kaya hanggat maaari isinantabi niya ang kanyang takot at emosyon. Naniniwala siyang hindi niya ito dapat pairalin, lalo pat isa ito sa mga sandata ng nilalang para pabagsakin siya. Lumalim pa ang gabi. May nakita siyang grupo ng mga taong naglalakad, bitbit ang iilang mga sulo. Pagsilay naman niya sa mga ito, dali-dali naman niyang binuksan ang pinto ng bakuran, sabay balik sa kanyang upuan habang nananabako. Maya-maya pa, pagdating naman ng mga bisita niya, agad naman niya itong sinalubong ng hindi matatawarang ngiti. Pagtitig naman ng mga ito, una niyang napansin ang mga mata nitong napakalayo na sa dati. Pakiramdam noon ni Tasyo, ang mga taong nasa harapan niya ay mga nilalang na walang emosyon. Sa halip din na makipag-usap ito sa kanya, bigla itong humugot ng kanilang mga armas habang dahan-dahang lumalapit. Pagsilay naman niya rito, dali-dali naman siyang tumayo at sa pagpadyak niya ng kanan niyang paa, umahon mula sa kanyang anino ang 5 nilalang na may mga pakpak na may hahalin tulad mo sa pakpak ng kalapate. Bagaman gawa sa purong anino ang wangis ng mga ito, hindi maipagkakaila ang presensya ng kapangyarihan nitong biglang bumalot sa paligid. Paglalarawan naman niya sa nilalang na kanyang tinawag, hindi ito nalalayo sa wangis ng mga anghel. Nakasuot din ito ng mga baluti na siyang nagbibigay ng nakakasindak nilang tindig. Dagdag pa niya na ang mga nilalang na tinawag niya ang siyang pangunahing pinagmumula ng kanyang kapangyarihan. Ang kaharap niyo ngayon ay ang aking lihim na walang sino mang buhay ang nakakaalam. Ito ang mga anghel ng kadiliman na naigapos ko sa pamamagitan ng lihim na karunungan. Pagkasambit naman niya nito, bigla namang itinarak ng 5 anghel ang mga tanga nilang sandata sa lupa. Ang namumuno sa pangkat may bitbit na kampilan, habang ang 4 naman nagtatanga ng karit, latigo, punyal at 2 palakol. Bawat isa sa mga armas nito, kumikinang na parang bituin sa kaitaas-taasan. Dagdag pa ni Tasyo na hindi rin matumbasan ng lakas nito dahil sa samot-sari nitong abilidad na kayang ipamalas. Nang marinig naman ito ng grupo ng mga albularyo, bigla naman yung umangil habang dahan-dahang nagpapalit anyo. Sa puntong yon, nakita niya ang mga nalaso nitong mutya na nagkulay itim na. Kapansin-pansin din ng mga nilulumot na nitong agimat, indikasyon na sinusubukan din nila itong lasunin. Ang problema, nabigo ang mga ito, kaya sinelyo na lamang nila ang bisa ng mga agimat upang hindi ito sumalansang sa bagong kapangyarihang kanilang tinatangan. Maya-maya pa, pag-usli naman ng mga pakpak nito, nakita niya ang sapilitang paghaba ng kanilang mga bisig. Nagsimula na ring magbago ang kanilang mga anyo hanggang sa hindi niya na ito makilala. Matapos ang mga pangyayari, imbis na mabahala itong si Tasyo, kampante naman siyang bumalik sa kanyang kinauupuan na parabang alam na niya ang mga susunod na mangyayari. Pagsugod naman ng mga nilalang, bigla naman itong sinalubong ng 5 anghel na walang patid na umaatake. Walang awa nitong pinugutan ang mga antingerong dumayo at sa loob lamang ng 2 minuto, nalipol na niya ang mga ito. Pagsilay naman niyang patay na ang lahat, agad naman niyang kinuha ang mga ulo nito, sabay utos sa mga kaibigan niyang engkanto na ilibing ang mga parte ng katawan nitong hindi niya kailangan. Nang marinig naman ito ng mga nilalang na sumisilong sa kanyang poder, dali-dali naman nila itong sinunod. Si Tasyo naman, kampanteng naglakad patungo sa bahay ng mga alagram. Pagdating naman niya sa lugar nito, tinapon niya sa bakuran ang mga ulong na likom niya. Matapos nun, kaswal siyang pumasok habang pinagmamasdan ang buong paligid. Ilang segundo lang ang lumipas, unti-unti na ring bumukas ang mga bintana kasabay ng paglangit-ngit ng entradang pinto ng bahay.
Hindi nagtagal, doon na niya nasilayan ang pamilya ng mga Alagram na tahimik na nakatitig sa kanya. Bawat kilos maigi nilang pinagmamasdan at sa abot ng kanilang makakaya, pilit nilang inuunawa ang bawat abilidad ng taong nagsisilbing banta sa kanila. Hindi nagtagal, nang magpang-abot na ang kanilang paningin ng padre de pamilya, dito na siya nagsimulang maghayag ng kanyang puot at galit. Paulit-ulit din niyang binanggit sa puno ng pamilya, hindi niya pahihintulutang makatakas ito ng bahay. At kung mangyari man ito, susundan niya yon kahit sa dulo ng mundo. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hindi naman ito maiwasang mapangiti habang nakatitig sa kanya. Mukhang hindi mo ata alam ang sitwasyong kinakaharap mo ngayon, Tasyo. Mag-isa ka at marami naman kami. Kung ang mga kasama mo nga walang naging laban sa amin, paano ka pa kaya? Oo, sinasabi nilang espesyal ka. Ngunit lahat ng tungkol sa'yo, pawang umiiral lamang sa istorya. Sigurado ka ba talagang nakapaslang ka na ng demonyo? O baka naman, dinadaya mo lang ang iyong pagkatao? Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, bigla naman siyang pumadyak sa lupa na siyang naging sanhi ng paglabas ng anghel ng kadiliman na may hawak-hawak na latigo. Kalansing lang ng kadena nito ang narinig ng pamilya ni Ariestelo, kung kaya't hindi na nila nakita pa ang mga sumunod na pangyayari. Basta paglingon nila sa panganay nitong anak, nakita niya yung may nakapulupot ng latigo sa leeg, habang ang pinakadulo naman nito kung saan naroon ang mahabang patalim ay nakatarak sa kanyang balikat. Sapilitan itong hinugot ng kanyang anak pero hindi yun nagtagumpay. Bago pa man din ito makasigaw, buong puwersa itong hinila ng anghel, dahilan para makaladkad ito sa bakuran. Paglapit naman ito sa kanya, agad namang initak ng isa pang anghel ang ulo nitong nakasubsob sa lupa. Halos mahati sa dalawa ang bungo ng Alagram na siya namang nagbigay ng takot sa kaluluwa ng mga kapatid at ina nito. Bawat isa sa mga nilalang hindi makapaniwala sa kanilang nasilayan. Maya-maya pa, nang manaig na ang galit sa katawan nila, dito na sila buong puwersang sumugod. Pilit nila noong pinapasok mula sa depensa ang mga anghel ni Tasyo, ngunit lahat ng kanilang mga paghihirap napunta lang sa wala. Habang tumatagal, dito nila naunawaang mas malakas sa kanila ng di hamak ang mga anghel ng kadiliman. Subalit nang mapagtanto nila ito, huli na ang lahat para sa kanila. Wala na rin silang kakayahang makatakas pa, gawa ng unti-unti na sila nitong sinusukol. Ilang minuto pa ang lumipas, alinsunod sa kanyang hudyat, isa-isa na nitong pinatay ang bawat miyembro ng pamilya. Nang masipat naman ito ni Ariestelo, sa halip na ipagtanggol ang kanyang mag-iina, napilitan niyang tumakas para iligtas ang sarili niyang buhay. Habang tumatakbo ito papalayo, rinig na nila ang mga huling sigaw ng kanyang anak. Nang makalayo na siya ng ilang metro, inakala niyang nailigaw na niya ang pangkat ni Tasyo. Ngunit pagbaling naman niya ng paningin sa harapan ng daan, nasipat niya itong tumagos sa hindi nakikitang lagusan. Pagkatitigan naman nilang dalawa, pansin na pansin itong hindi matatawarang ngiti sa kanyang mga labi. Ba't ka tumatakas? Akala ko ba malalakas ang mga nasa hanay ng lahi ninyo? Ariestelo naman, alam kong may tinatago ka, kaya huwag ka nang mahiya. Ipakita mo na to sa akin. Kagaya ko, alam ko ring nabubuhay ka sa dilim. Nang marinig naman ng Alagram ang kanyang sinabi, bigla namang nawala sa mukha nito ang takot at pagkabahala. Maya-maya pa, nagkaroon ito ng lakas ng loob na kaharapin siya. Unti-unti rin yung bumalik sa dati nitong wangis, hanggang sa ang matira na lang ay ang mahaba nitong mga kuko at daliri.
Walang sabi-sabi, bigla nitong sinaksak ang kanyang dibdib, sabay dakot ng kanyang puso. Pagkakuha naman niya nito, itinapon niya yun sa kanyang tabi habang sumasagot kay Tasyo ng, Tama ka. Hindi na dapat ako mag-alinlangan. Panoorin mo ang gagawin ko, Tasyo. Sapagkat dito mo lang ito masisilayan. Pagkalahad naman ito ng mga kataga, ora mismo binalot ito ng sarili nitong dugo. Nagsimula na ring mamuuroon ang lupa, kalakip ng pagkalason ng mga baging sa paligid. Hindi nagtagal, biglang pumutok ang malaitlog na bagay kasabay ng pagsilay niya sa isang nilalang na napakalayo sa mga ordinaryong wangis ng alagram. Sa puntong yon, napatotohanan ni Tasyo ang alamat ukol sa mga ito. Sinasabi ng mga matatanda na kapalit ng puso ng mga alagram ay ang pagkakaroon nila ng hindi matumbasang kapangyarihan. Magbabago rin ang kanilang mga anyo at sa mga sandaling yon, ito na ang kanilang dadalhin hanggang sa sila'y pumanaw. Dagdag pa niya na, kabilang ito sa ipinagbabawal na lihim ng lahi, kaya ginagawa lamang nila ito kapag wala na silang mapagpipilian. Paglalarawan din niya sa totoong wangis ng alagram, nabura ng husto ang lahat ng parte ng kanilang katawan na nagbibigay sa kanila ng pandama, paningin, panlasa at pandinig. Subalit, kahit literal na bulag at bingi na sila sa mundo, may kakaiba silang pamamaraan para makita ang kanilang mga kalaban. Dagdag pa niya na, likas ding malalakas ang mga ito, kaya marami talagang nangingilag dito. Hindi rin masukat ang kakayahan ng isang ganap na alagram, kaya sa sandaling napilitan na itong tanganin ang ganoong anyo, walang magagawa ang isang albularyo, kundi ang tumakbo at manalangin na sana ay hindi siya nito maabutan at matuntun. Ngunit para kay Tasyo, hindi ito isang malaking banta. Katunayan, ang mga ganoong nilalang wala pa sa kanyang kalingkingan. Pag-utos niya sa 5 anghel, mabilis naman yung sumugod. Hindi nito tinantanan ng kanilang kalaban hanggat meron pa itong hininga sa katawan. Sa loob lamang ng kalahating oras, nakipaglaban ng buong lakas ang alagram. Subalit sa kasamaang palad, nagawa rin itong mapaslang ng mga anghel. Lahat ng sandata nitong ginamit sa pakikipaglaban, isa-isang tumarak sa katawan nito hanggang sa tuluyan na nila itong natalo. Matapos nun, dinala nila ang katawan ng nilalang sa puso ng gubat para magsilbing babala sa kanyang kakayahan at kapangyarihan. Lumipas ang mga araw at buwan, isa-isang nagkasakit ang lahat ng kababaryo nilang kumain sa piging na ginawa ng mga ito. Marami ang mga namatay, pero may mangilan-ngilan ding nakaligtas. Ngayong pangkasalukuyan, nananatiling sariwa sa alaala ng mga nakakakilala sa kanya ang tungkol sa kadakilaang ginawa niya dahil na rin sa lihim niyang kakayahan na nagmumula pala sa mga 5 aliping anghel ng kadiliman.